Dan natin mga buddy, kain po tayo. Kinilaw na bangus ang ulam namin mga buddy. Ito may binuon. Mukha niya. Mapilan ako ang kahalang ba eh. Tawa din. Pati pinaniyang kuan ko. Kami na niyo. Grabe ka greedy. Greedy sa iyong food. Kain. Grabe ka kuan. Mama. Kagat. Kagat ka. Mag-iwas na. Tanda ka? Parang di pa karoon. Kaya mag-idong, pag-naawan yun. Pang-out. Saan ba ito mga kuandi? Ganyan eh. Hindi ko saan ako kuan ba? Hindi ko gusto man. Saan ba yung storyline? Kaya mula sila walay freedom ang gusto na ko ng episode. Kaya ilang gusto. Ang gusto sila ka mag-fight. Wala na lang by peace. Yan sila lang gabuot may gudang kuan sila. Kanang ang marag mga adults bitaw. Sila lang mga teen jo. Nga man. Napa di uban din nga. Naman di uban nga. Ginahimo ra sila crown. Anong kuan mo man ito? Gainom na siya tubig. Gainom na, gainom na. Inom na. Inom na. Nagbuhan. Inom na siya. Dapat niya. Ano ito? Kaya bang siya siya? Sa igda. Munggas ko ba nawas? Magdiya. Ika na siya. Ito naman siya. Ayan. Pero ito ko nang ikon ma. Igda bitaw na mo. Nangani ma. Inom tubig. Kita na. Stress? Ito ang kaon. Nagulo kayo daw.
Play. Nice mo sa basic mo siya. Ngayon, nakibalik. Siguro. Ayaw. Bakit lang yun? Siya si Mami Wines na asya sa defense. Nakalimutan. Dumi yung pinagamit mo. Ha? Dumi yung pinagamit mo. Difference. Atong lagi. Grabe ka gubot. Lagi. Kamtan ako pa. Ang dami. Dili nga ikaw nang tanda ba yung lagi? Alam no. Imagine na 2 weeks may nabuo na ni. Leo, naku siya no. Si Onjero. Sasi mo ikaw daw. Ay, sa natin magkaan pa. Ganda? Ganda? Alam si Kuhan, dahil na nakulit, nandun siya isend ang Kuhan katulong sa lahat ng mga signatic ilang ilan ba? Sabi mo yung paano. Agad na nakasmit na lang mo, di ba? Ha? Pinag-smit na lang mo. Ano nga ba? Mga ganahan yung ko sila basta sila kauban akong malaki kay. Paano sila ganang Dili bugo yun ba? bugoy sila. Ang bugo, pero dili Pero na- naasa sa pungakuan. Kapirative ba? Ano yung kung ano, mamilit yung mga barkadaro na hindi bad influence. Bad influence sila sa buo. May ibang ako ng ulo. Gato? Ito ba? Hmm? Ito ba? Hmm. Ah, Ano ba ito? ay, katong birthday na ako ba, nag-inom ni nauban sila. Kuan? Katong birthday na ako ba? Nga, nagdagat na. Hindi mamagin. Basta kay Kuan na nagdududo. Drink responsible. Dili, dili lang sa bot. Hindi. Sana? Hindi mo na. Dito. Ah, just ka daw. Sa naman ko. Wow, rockstar yan. Tanang ko pati Jaira, di ba na iwi? Dili lang ito. Nanda, hindi ko kapag ba? Yung daddy. Daddy sa message. Vegetarian number? Beavis. Ba yun? Real life Beavis. Ano ba yung kagala na nun rin? Magic. Matat. Kaliman to. Kasi kami ang sasakat nila sa team. Eh. Right? Ang kami. Hindi mo. Kung na ay, Tumto. kung na ay delete, kung na aesthetic na Digimon. Una yun, niyang. Bagay sa rin sa lahat yan. Yun. What the hell is this? Yung ikaw. Ay, di man na. Ay, sa katong profile picture sa ano? Isa is. Hmm? Ikaw, ikaw lang yung manap. Hindi na ba? Manok, isda. Di ba isda? Isda, Isda ano? man. Isda Na ay man. manok lang ako. Isda nga, di ba tinulan na siya? Tinulan. Ay, nun. Napada ako na. Wala na yung manok kaya ako libog. Sa ilakon naman dito ka naman nagbukog-bukog. Ang isda. Mag, balik mo ito na ako. Una ako. Kagi, yung ganyan pa ang gagalina kaya wala akong yun. Ba't yung tuto? Ano niya? Ay! Ma, kanyung at nagkuha akong kuan. Kuha akong lechon. Hinani akong lagad at tuma. Hello. Paras kayo sila. Ano tayo? Nawa, asang lechon. Turahol, jacket, oh. Ay, Pak! Bako kayo! Patok ay. Kani malata to? Ay, dali. Kani Oo, na so- day. Tumutulong mo. So,
Nuraw. Ay, basta lagi kayo pinaguan jacket. Turo Ang pa. nakasmit ang gaya. Kana. Okay na. Pero gihatag na niya. Ah. Ay mo tong kuan, wala naman orat nga ipadala na lang. Ato ka lang yung tabang ugmaan eh. Gigan mi nga ato Japon no. Pero nyami yung buhat niya. Kanya siya ba nga classmate na mo? Kaya ba? Tao niya. Classmate na mo sa sila. Pero mo sisima ala na urot na. Unsa? Hermosissima? Nindot? Nindot pag bukan niya apelyido yo. Niya yung lolo ani. Ay mo kaila sila sa yung Hermosissima. wala man magulang kaila siya ang papang mama na. Hermosissima apelyido ba? Nindot yun. Kuan siya ang meaning na hermosissima mo na siya ang hermos ba? Anamos mos Eh, kita mos kaya ang sa kung siya kakao. hermoso. Mapuro ba kasi sila nga mag-intro? Wala hermosissimo mo. Ang kung na siya mo siya Spanish or Italian. Pero sa kaman ba, kung lang yung malaki. Hermosissimo.